mangga. Piliin lang natin. Sumulog yun. Yan ang ating mangga. Unang ani. Oh, ayos oh. Sarap niyan. Lagyan ko ng kamatis. Bagoong. Yan. Unang ani. Unang ani. Sarap ng mangga ko. Napakalaling putulin. Ito na ang aking mangga. For the very first time yung mga isipon pa. Kuha tayong kamatis. Kamatis dito yung hilaw. Yung hilaw na kamatis. Meron dito. Yung kamatis. Yan. Yan. Kamatis na hilaw. Sarap ito. Yan. Ayos. Lagyan natin ng mangga. Hey, boy. Hey, boy. Mag-GG. Mag-GG. Okay yan. Ating ani. Unang ani. Di ba? Bagoong kamatis.